good vibes lang tayo, no? So guys, ngayong araw ipapakita ko lang sa inyo, no? So more on encouragement and motivational video lang muna tayo ngayon, mga kaagapay, no? So guys, ipapakita ko lang naman sa inyo kung ano yung mga naipundar ni Sir Jeff, yung leader ng Harabas channel, mga kaagapay, no? So guys, ano nga ba yung kanyang mga naipundar nang dahil sa pag-YouTube, mga kaagapay, ano? So guys, yung video na to, papakita lang natin sa inyo na may buhay at mayroong pag-asa sa pag-YouTube, mga kaagapay, ano? So guys, yung video na to para sa mga small YouTuber at saka sa mga gustong pasukin yung pag-YouTube o yung pagiging vlogger, mga kaagapay. So guys, silipin natin kung ano nga ba yung mga naipundar ni Sir Jeff. So ito na, mga kaagapay. So guys, makikita natin, ano, so yung unang-una, yung bahay niya, mga kaagapay, ano, so napakalaki na yung bahay niya, mga kaagapay. So makikita niyo dyan sa ating background. So napakalaki ng bahay na naipatayo niya, mga kaagapay, ano. So isa yan sa mga naipundar niya dahil sa pag-YouTube, mga kaagapay. So ayos tayo dyan. So guys, ano pa nga ba yung naipundar niya? So mayroon din siyang naipundar na sasakyan, mga kaagapay. So yung nakikita niyo dyan sa screen, no, Toyota Hilux yan, mga kaagapay, no. So guys, di ba? Saya. Ayos tayo at positive lang tayo, mga kaagapay, ano. So, bukod sa mga sasakyan, guys, ano pa nga ba yung mga naipundar niya? So, mayroon din siyang mga motorbike, mga kaagapay. Kung makikita niyo dyan, guys, iba-iba yung kanyang motorbike. So, isa ata dyan ay yung scooter na NMAX, which is maganda yung motor na yan, mga kaagapay. So, gusto ko din yan. Kasi na motor na yan, mga kaagapay. So, one day, next the future, mga kaagapay, makabibigyan na tayo ngayon. So, ayos tayo dyan, guys. So guys, dako naman tayo kung magkano nga ba talaga yung kinikita niya monthly, mga kaagapay. So guys, ipapakita ko lang sa inyo kung magkano yung estimated na posible niyang kikitain sa YouTube. So guys, meron lang tayong disclaimer sa ipapakita natin sa inyo, mga kaagapay. So yung information na ipapakita natin, guys, ay hinuha natin sa isang website. Ito ay public website naman, mga kaagapay. So ito yung socialgrid.com, mga kaagapay. So ayos, okay tayo dyan. So guys, kung makikita niyo dyan sa ating screen, ano, so yan yung homepage ni Harabas, mga kaagapay, ano. So kung makikita niyo dyan, guys, more, lahat yan, guys, naka-green. So ibig sabihin yan, guys, maganda yung takbo ng kanyang channel. So guys, dako naman tayo sa kanya estimated YouTube salary, which is yung minimum lang, mga kaagapay, no. So kung makikita niyo dyan sa ating screen, mga kaagapay, no, so mayroon siyang $4,000 US, mga kaagapay. So kung convert natin yun sa ating rate, magkano aabutin, mga kagapay? So tumataginting lang naman to na 200,000 pesos, mga kagapay. So hindi na yan biro, guys, napakalaking blessing yan para sa Team Harabas, mga kagapay, no? So guys, dako naman tayo sa kanyang maximum estimated na salary sa YouTube. So guys, makikita nyo dyan sa screen, meron siyang posibleng kikitain na $63,600. So kung pagka-convert natin yun sa ating rate, so meron siyang posibleng kikitain na 3.18 million, guys. So guys, ayos, napakalaking tulong para sa Team Harabas yan, mga kagapay. So okay tayo dyan.